Ano ba sa nang karagsid mo niya? Mamara, may sin. Ano ba sa nang karagsid mo niya? Mamara, may sin. Di kan din na nadidigdan na kay mamara na. Wala na sila. Hello guys. For today's video, nandito po yung mga parents ng Magsaysay Elementary School. Nagpipinta kasi na po sila ngayon. At ayan po sila guys. Ayan o. Sila po yung mga magmara na mga magulang ng paaralan. Sila po yung mga magmara na mga magulang ng paaralan. Ayan. Sila po yung mga sila po yung mga magmara dito ng paaralan. Guys, tabi tayo dito sa may anak. Mahulos pa ini kayo, nagkaanak pa eh. Sa Tiduray, di ako sigurado kung mamara na. Mamara na agad. Mamara na agad. Nagtitikan na ko sir, nagtitikan na. Naman manaduri may nadulo sa mamara. May nadulo na masito dudulan niya. Di, nanabasan ang ibig sabihin niya mamara. Uy, kuhan, atiluloy. Nanabasan ang ibig sabihin. Di ato ba? Nanabasan na nanabasan ang karagsid mo niya. Mamara, may sin. Di kan din na nadidigdan na kay mamara na. Wala na sila. Di kan din nadidigdan sa asawa ni mamara na. Di kan din nadidigdan sa asawa ni mamara na. Okay, sir, sir, bakit mamara na walang dirig-dirig? Ha? Mamara na walang dirig-dirig. Posible ka na. Ikaw, Tiduray, naamin ka. Bisa ka mamara na nagdidirig pigat man ikaw human. Hoy. Unin na nga, ni kinanigayong pakdi, di kun sina magmarang san mahulos. Ang mamara ko, di na nadididgan. Hindi ako mamara na gadak. Naamin ko nala. Hoy, Ate Linlin, mamara ka na.